Sa ulo ng mga balita. Pangasinan, major supplier na ng asin. Government Unified Incentives for Medical Consultations o GIConsulta, malaking tulong sa mga taga-Pangasinan. 700 scholar ng PPC nangakong pag-iigihan ng pag-aaral. Employees Family Day, isinagawa ng pamahalang panlalawigan. At Pangasinan Provincial Hospital, may mga modernong medical equipment. First anniversary ng Banaan Pangasinan Provincial Museum, ipinagdiwang. Mga katutubo sa Barlo Mabini, umaapila ng tulong. Naimbag nga aldaw. Masanto si Ago, Pangasinan. Narito na ang mga balitang anggaling hatid sa inyo ng The Capital. Ako si Patricia Sevilla. At ako naman si Ira Gorospe. Kami ang inyong mga tagapagbalita. Aprobado na ang Preventive Healthcare Program ng Administrasyong GICO. Ito ang Government Unified Incentives for Medical Consultations o GIConsulta Program. Ang buong detalye hatid ni Rich Mahig. Mahigpit na isinusulong ni Governor Ramon Vigico III ang Preventive Healthcare Program para sa bawat Pangasinense bilang suporta sa matagumpay na implementasyon ng Universal Healthcare Law. Base kasi sa kanyang obserbasyon, kahit may libreng check-up sa pamamagitan ng konsultasyong sulit at tama o konsulta ng PhilHealth, marami ang ayaw magtungo sa mga ospital dahil walang pamasahe o pambili ng pagkain. Wala nang dahilan upang hindi tayo magpa-check up for the preventive health program of the province. Dahil dalihin nyo lang po sila sa mga ospital natin at sa mga barangay health stations or mga RHUs ng mga munisipyo at syudad. Bibigyan po namin sila ng pangkain at ng kanilang pamasahe. Hindi na po dahilan na hindi kami pwedeng magpa-check up dahil wala po kaming pamasahe at wala kaming pangkain. Ang planong Preventive Healthcare Program ay ilang buwan ng aktibong ikinakampanya ni Governor Gico sa mga barabarangay. Nitong Sabado, inikot niya ang barangay Kakandongan, Katagan at Palisok sa bayan ng Bautista. Sa kanyang pagdalo sa turnover ceremony ng 2 ambulansya para sa Manawag Community Hospital at Municipality of Manawag, iginiit niya ang benepisyo ng Preventive Healthcare Program. It is more expensive to cure than to prevent. So what are we going to do? We are earmarking at least 300 million pesos to 800 million pesos per year so that all the population who will go to the health center, who will go to the provincial hospitals, will be incentivized. Sama-sama tayo, magpa-check up tayo, bigyan ka namin ng pera. Oh, di ba napakaganda po yun? Tinatayang nasa 200 to 300 million pesos ang inisyal na pondong kailangan para sa Preventive Healthcare Program. Kaugnay nito, isinumite ni Dr. Sheila Baniquet ang Proposed Ordinance No. 71-2024 o ang Government Unified Incentives for Medical Consultation Program. I would just like to be clarified because since we will be giving incentives to those who are enrolling under the 14 province-run health institutions on the approximate number of target enrollees and the amount of the appropriation, and what are the benefits that you are talking about? They're going to receive cash incentive, food assistance, transportation assistance. We will provide them bus. And we are going to provide also free medications and supplements that is included with the e-consulta program, which is the 21 molecules, Mr. Chair. Ayon kay Dr. Rocky Senin Ogoy, Officer in Charge ng Provincial Hospital Management Services Office, malaki ang may tutulong kung may maibibigay na insentibo ang pamahalaang panlalawigan. Base sa report ng Provincial Hospital Management Services Office, 28,000 Pangasinense lamang ang naka-enroll sa konsulta sa 14 na ospital ng Pangasinan. One of the challenges po that we saw based po sa atin pong pag-aaral po sa konsulta, the other reasons po why we only have small percentage of accomplishment po or registered
Pangasinense for konsulta is because malayo po yung location ng ating mga konsulta providers or facilities po. That's why we are providing transportation through either coasters po or bus of the province po na magdadala po ng atin pong mga constituents or yung mga Pangasinense po sa atin pong healthcare konsulta providers po. Ipinaliwanag din ni Vice Governor Mark Lambino ang panggagalingan ng pondo. So is it coming from the social welfare fund or from the special health fund? Oh, well, the special health fund, Mr. Chair, is very restricted po yan. Hindi po manggagaling doon sa health board, sa so the special health fund. 300 That will million be coming from the local funds that are going to be produced by the provincial government under the budget. This will be included as a line item entry in the 2025 Appropriations Act for the Appropriation Ordinance for this province. And as we all know, the locally generated revenue of this province has been regularly increasing over the past few years with an estimated annual budget of more than 7 billion for 2025. So we'll be getting it from our annual budget through our not from the Health Board Fund, Mr. Chair. Yes, thank you, Mr. Chair. Matapos ang diskusyon, inaprobahan ng Sangguniang Panlalawigan ang Provincial Ordinance No. 71-2024. Second. After being duly seconded, there are no objections. Proposed measure under Joint Committee Report No. 11, Series of 2024, which is Proposed Provincial Ordinance No. 71, Series of 2024, an ordinance establishing the Pangasinan Government Unified Incentives for Medical Consultation Program and appropriating funds therefore, is hereby approved. This will help boost the medical profiling of the entire province of Pangasinan. Ibig sabihin, alam natin yung mga sakit, alam natin ang mga estado ng kalusugan ng ating mga kababayan at ready po tayo sa datos na iyon. Sabi nga po nila, it is better, no? It is more expensive to cure than to prevent. So yan po ang ilulunsad naming program. Bababa po kami sa bawat LGU. Pangasinan ang galing. Rich Mahin, nagbabalita. Pinasinayaan ang bagong isolation building ng Pangasinan Provincial Hospital. Kasabay nito ay binasbasan ang mga modernong medical equipment. Narito ang kwento. Kasabay ng pagdiriwang ng 79th anniversary ng Pangasinan Provincial Hospital, formal na pinasiniyaan itong ika-25 ng Setyembre ang Isolation Building 2 nito sa Bulingit, San Carlos City. Ang ceremonial ribbon cutting ceremony ay pinangunahan ni Governor Ramon V. Gico III at Vice Governor Mark Ronald Lambino. Binasbasan din ng 128 slice computed tomography scan machine, portable X-ray, 6 ultrasound machines, Toyota Hilux FX at pharmacy room. Ayon kay Governor Gico, bahagi pa rin ito ng isinasagawa niyang modernisasyon sa 14 na ospital ng pamahalaang panlalawigan. Kaugnay nito, sa kanyang mensahe, hiningi niya ang suporta at pakikipagtulungan ng lahat sa pagpapatupad sa Government Unified Incentives for Medical Consultations o GConsulta program. Tingnan natin how we can incentivize all of you. Kasi all of us will play a big role in making the province a healthy province, di ba? Wala nang dahilan na, alam nyo, mas mahal kasi pag dinala nyo sa ospital, malala na yung kaso. Prevention is always better than just curing the individual or the person. Ayon naman kay Vice Governor Lambino, napakapalad ng lalawigan dahil mayroon itong gobernador na isinasaalang-alang ang kalusugan ng bawat Pangasinense. Napakarami pa pong ibang mga programa para po sa probinsya. But these are all anchored doon po sa parating sinasabi ng ating gobernador. Walang silbi lahat ng ating ginagawa kung hindi naman po malusog ang lalawigan ng Pangasinan. Hindi ho matapos-tapos ang aking pasasalamat sa ating mahal na gobernador. Dahilan sa binibigay po niyang suporta dito sa Pangasinan Provincial Hospital at sa iba pang mga hospital, because we all know that the main thrust of this administration is health. Kasi mayroon po tayong sinasabi na health is wealth. At ang isang malusog na lipunan ay magiging maunlad na lipunan. Muling isinagawa ang Employees Family Day.
Paraan ito ng pagpapakita ng pamahalang panlalawigan sa kalusugan ng bawat empleyado. Nagkaroon din ng patalbugan sa talento. Ang buong detalye sa report ni Ira Gorospe. Labis ang pagpapahalaga ni Governor Ramon V. Gico III sa kalusugan at talento ng mga empleyado ng pamahalang panlalawigan. Kaya naman, isinagawa ang Employees Family Day sa Pangasinan Training and Development Center 2 sa Lingayen. Tampok dito ang beauty care and wellness services. Mayroon ding cooking demonstration at Cookfest. Mula sa 7 kalahok, kampiyon ang Manawag Community Hospital at Bayambang District Hospital. First runner-up naman ang Western Pangasinan District Hospital at Bolinao Community Hospital. At second runner-up ang Pangasinan Provincial Hospital at Mapandan Community Hospital. Hataw naman sa Indoxeo Showdown Dance Sport Competition 2024 ang mga empleyado. Tampok ang tango, salsa at charleston sa bawat dance routine ng mga participant. Kampiyon ng economic sector, first runner-up ang legislative sector at second runner-up naman ang finance sector. Nagpapasalamat po ako kay Governor Gico dahil nabigyan po kami ng pagkakataon para i-share po yung mga nalalaman po namin sa pagluluto. Lubos po kaming nagpapasalamat sa suporta ng ating butihing gobernador, Governor Ramon Monmon Gico III, sa kanyang suporta. At syempre, ganun din po ang ating Provincial Administrator Melicio Pataga II. Lahat po ng ating programa dito sa Health and Wellness ay lubos nilang sinusuportahan. Ang programa ay bahagi rin ng pakikisa ng pamahalang panlalawigan sa selebrasyon ng 2024 Philippine Civil Service Anniversary. Pangasinan, ang galing. Ira Gorospe, nagbabalita. Nag-umpisa na ang pagtupad sa pangarap ng mga scholar ng Pangasinan Polytechnic College. Pangako nila, pag-iigihin nila ang pag-aaral bilang sukli sa kabaitan ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon Gico III. Ang buong detalye sa report ni Terry Aquino. Sila ang 700 scholar ng Pangasinan Polytechnic College. Kasunod ng school tour and orientation, pumasok na sila sa kanilang klase. Si Jonathan Zuazola ng Bugalyon, Pangasinan, kumuha ng kursong Bachelor of Multimedia Arts. Mekaniko ang kanyang ama at 3 silang magkakapatid. Aniya, hindi na siya kayang pag-aralin ng kanyang mga magulang. Maganda po siyang parang pribilehiyo po sa mga student na parang nahihirapan sa finances, parang ganun po. Panganay rin sa 3 magkakapatid si Gian Guevara ng Uyong Labrador at kumukuha ng kursong agribusiness. Labis ang kanyang tuwa dahil makakapag-aral na siya ng libre. Maagang naulila sa ama si Jonathan. Aminado siya, kulang ang kinikita ng kanyang ina bilang dressmaker. Una po, siyempre, opportunity na excited po. Tapos, after na pinalang po siya, nakita ko lang siya sa online Facebook. And then, nag-comply po agad ako ng mga requirements. Noong alkalde ng Binalonan si Governor Ramon Gico III na itatag niya ang University of Eastern Pangasinan. Para mas maraming kabataang Pangasinense ang makapag-aral at makatapos, naisipan niyang magtayo ng kolehiyo. Isa ito sa kanyang mga prioridad na proyekto. At sa tulong ng Sangguniang Panlalawigan sa pamumuno ni Vice Governor Mark Lambino na itatag ang Pangasinan Polytechnic College. I know that thousands of students will come here and be part of this institution, and it's something great that all of us, the support of the people of Pangasinan, have accomplished. Bukod sa malaking pasasalamat ng mga mag-aaral, nangako silang tatapusin ang pag-aaral bilang sukli sa pagkakataong ipinagkaloob sa kanila ng pamahalaang panlalawigan. Go Ramon Gico III. Thank you so much po sa bagong school na to para sa mga aspiring pa na mga batang gustong makapag-aral. Thank you po, Governor Gico po.
Binuksan sa mga mag-aral ang mga kursong Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Science in Agribusiness, Bachelor of Public Administration at Bachelor of Special Needs Education. Bukod dito, nakatakda na ring magtapos sa August 25, 2024 ang unang batch ng TechVoc Test the Scholar ng PPC Cell, NC2 ng Electrical Maintenance and Installation at Automotive Mechanic. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita. Susunod, Pangasinan, major supplier na ng asin. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng The Capital. Major supplier na ng asin ang Pangasinan. Katunayan, nag-umpisa ng dayuhin ng mga malalaking buyer ang Pangasinan Salt Center. Ang buong detalye sa report ni Rich Mahin. 40,000 sako ng Agricultural Grade Salt Fertilizer o AGSF ang binili ng supplier ng Philippine Coconut Authority o PCA mula sa Pangasinan Salt Center sa Barangay Zaragoza, Bolinao, Pangasinan. Gagamitin ito sa coconut fertilization program ng PCA sa mga coconut farms sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas na kinabibilangan ng mga sumusunod. Matatandaang noong May 20, 2024, inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ang resolusyon na nagbibigay pahintulot kay Governor Ramon V. Gico III na pumirma sa kasunduan sa pagitan ng Pamahalang Panlalawigan at PCA. Ayon kay Nestor Batalla, Assistant Provincial Agriculturist, na siyang nangangasiwa sa Pangasinan Salt Center, ang isang sako ng AGSF ay katumbas ng 50 kilo. Ibig sabihin, aabot sa 2 milyong kilo ang naibenta ng Pangasinan Salt Center. Ang Pangasinan Salt Center na may lawak na 473 hectares ay kabilang sa mga big ticket projects ni Governor Gico. Malapit sa puso ni Governor Gico ang proyekto dahil mahalaga ito sa pagkakakilanlan ng Pangasinan. Una rito, pinuri ni DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga ang pamahalang panlalawigan sa pagtatag ng Pangasinan Salt Center dahil malaking tulong ito sa hamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na buhayin ang salt industry sa Pilipinas. Pangasinan ang galing! Rich Mahin, nagbabalita. Sa pamumuno ni Governor Ramon Gico III, natupad ang pangarap na museum ng Pangasinan. At kamakailan lang, ipinagdiwang ang unang taong anibersaryo nito. Magbabalita si Ira Gorospe. Congratulations, Pangasinan! September 18, 2023, handog ng Administrasyong Gico ang napakalaking regalo sa Pangasinan, ang pagbubukas ng Banaan Pangasinan Provincial Museum. Eksaktong 1 taon mula nang buksan sa publiko, ipinagdiwang ang unang anibersaryo nito. Pinamagatan nitong Pamagalang. Ang Banaan Museum ay legacy project ni Governor Ramon V. Gico III. Libo-libo na ang namasyal dito.
We are excited to report to you that we were able to serve more than 12,000 museum visitors, with 45% paying the museum entrance fees. Nagsilbing panauhing pandangal sa selebrasyon si NCAA Executive Director Dr. Eric Zerudo. Hanga siya kay Governor Gico at sa buong pamahalang panlalawigan sa pagtatag sa Banaan Museum. It was his pure political will, that decisiveness, that strength of character, that ensured that this would happen. I just hope that with this seminal but very powerful gesture of our governor, you should never waive. Continue to support your governor, because this kind of cultural heritage passion, you should ride this wave. It is rare to have this kind of a leader, a visionary, who will invest into the future. No? This is very forward-looking. We'll do away with the usual ribbon cutting, so we'll make it symbolic. So with the honor of our governor, he will lead the banging of the gong. Kasama po ang ating IPMR na si Sir Felix with the Vice Governor and our guest of honor and speaker, and with our board members. Highlight sa selebrasyon ng Interwoven Roots Shared Heritage Exhibit sa Asin Gallery. Tampok sa nasabing exhibit ang mga katutubong kasuotan, mga kagamitan, at mga litrato ng mga katutubong Ibaloy, Kankanae, Kalanguya, Iwak, Bago, Kalinga, Bontok, Itnag, Aplay, Aberling at Ifugao mula sa iba't ibang mga bayan sa lalawigan. Magtatagal ito hanggang November 30. Binigyang parangal din ang museum patrons, mga individual at institusyong tumulong manghikayat ng mga bisita sa museo. Inilunsad din ang Kasamat Patronage Card. Isa itong marketing program para makapag-imbita ng museum partners na tutulong sa paghikayat ng mas marami pang museum visitors. Maaaring makapagdala ng mga bisita ang card owners sa museo batay sa kanilang membership level. Kalakip din ng pagbili ng card na ito ang special access at privileges sa mga kaganapan at exhibit ng Banaan Museum. Kabilang sa mga unang Kasamat Patronage Card owners, sina Governor Ramon V. Gico III, Vice Governor Mark Ronald Lambino, Provincial Administrator Milicio Patagi II, at Mayor Leopoldo Batawil. Tampok din sa programa ang paglunsad sa Gawad F. Shunil Jose Literary Writing Contest. So under my administration, we conceptualized the Banaan Museum, and nilagay po natin yung mga dapat na contents, nalagyan ng budget. Of course, with the support of the department heads, the Sangguniang Panlalawigan, nabigyan ng budget yan, and you have a very wonderful and beautiful museum for the province of Pangasinan. Congratulations to all of us Pangasinenses. Let me just remind all of us and inform all of us the gravity and the effect of having a well-thought-of museum for a town and a province at that. So it plays a lot in our national identity, in our patriotism, love for arts. We never forget the culture which we should preserve. Dumalo rin sa programa si Vice Governor Mark Ronald D.G. Lambino, Board Members Sheila Marie F. Baniked, Marinor B. De Guzman, Jerry Aguirico B. Rosario at Nicolay Jean-Louis Q. Sison, at iba't ibang department heads ng pamahalang panlalawigan. Ang anibersaryo ng Banaan Museum ay isang patunay sa malalim na pagpapahalaga ni Governor Gico sa mahulay na kultura, kasaysayan at turismo ng Pangasinan. Pangasinan, ang galing. Ira Gorospe, nagbabalita. Ginawaran ng parangal ang Pangasinan Disaster Risk Reduction Management Office. Alamin kung bakit sa kwento ni Rich Mahina.
Hapon ng September 14, 2024, nalunod at nawawala sa isang irigasyon ng Barangay Baraca, Villasis, Pangasinan ang dalawang lalaki. Yung first na victim is nag-dive and then hindi na siya lumutang. And then yung second victim, which is bayaw niya, yung unang victim, is pumunta lang sana na bisitahin siya. And then ganun ang nangyari. That was 2 hours ago. And then nalaman niya na nawawala na yung bayaw niya. And then ayun, nag-dive na rin. Sadly, pati siya is nalunod na rin at the same day. Dahil sa walang tigil na search and retrieval operations ng Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO katuwang ang Philippine Coast Guard, local DRRM offices, PNP, BFP at volunteers, na-recover ang unang biktima noong September 15. Na-recover naman ang ikalawang biktima, 11 a.m. ng September 17. Nung tayo po ay nagpadala ng rescue at saka retrieval team, 60 meters po doon sa drowning area mismo ay na-retrieve na mismo po ng ating tropa yung ating bangkay. Hanggang nag-resume na naman ng 17 and we are lucky together with all the operatives that joined us during the search and rescue na nahanap namin 1 kilometer away from pinag-divean niya. So doon na namin kinuha yung si Kagawad Tony. Nitong September 30, 2024, pinuri ng LGU Villasis ang pagsusumikap at sakripisyo ng PDRRMO pati ang iba pang rescuers at volunteers. Mula September 14 hanggang 17, walang tigil silang nagsagawa ng search and retrieval operations. For their invaluable and selfless service rendered during the successful search and retrieval operation for drowned victims at Irrigation Canal, Barangay Baraca, Villasis. Well-trained po yung mga yan with years of experience. Sila po ay trained din po ng Coast Guard. Sila din po ay trained sa basic life support, retrieval operation, water search and rescue, high angle rescue, collapse structure. So patuloy po naming pinapaigting, patuloy po kaming nananaliksik at patuloy po kaming gumagawa ng paraan para lalo pa nating ma-improve yung ating serbisyo na pwede nating ibigay sa ating mga kababayan. Ayon kay Vincent Chu, ang kahanga-hangang partisipasyon ng PDRRMO ay dahil na rin sa mga programa ni Governor Ramon V. Gico III na mapalakas ang Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Rescue Team ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Isa po yan sa direktiba ng ating Governor, ang ating PDRMC Chairman, Governor Ramon V. Gico III, na maging handa po yung ating opisina sa PDRMO. Pangasinan, ang galing! Rich Mahin, nagbabalita. Inalalayan naman ng pamahalang panlalawigan at ng First Spouses League of Pangasinan ang mga nasunugan sa lungsod ng Urdaneta at bayan ng Mapandan. Narito ang report. Mabilis na natupok ng apoy ang bahay ng pamilya Aquino sa Barangay Pias, Mapandan hapon ng September 7. Labis ang panghihinayang ni Nanay Acel dahil wala silang naisalbang gamit. Mabuti na lamang at walang nasaktan sa sunog. Paano po siya nag-start? Yung nakita ko na anak ko, sabi niya amoy kuryente. Nasa load po kayo? Andito po nagtitiklop kasi di ba umuulan nung ano. Pagkatapos po, sabi niya, may amoy kuryente. Sabi ko wala ko naamoy, pero sabi ng mother ko, ibaba ko daw yung breaker. Tapos tinignan namin yung bawat kwarto. Nakita ko ang itim-itim na ng usok sa kwarto. Una rito, sumiklab ang apoy sa bahay ng pamilya Gamboa gabi ng Agosto 26 sa Barangay Coral, Mapandan habang sila'y nasa lamay. Kaya naman labis ang lungkot ni Nanay Madonna sa nangyari. Sa Barangay Camantiles, Urdaneta City, nasunog din ang bahay ni Aurelio Caligagan na gawa sa light materials. Nadamay rin ang kapitbahay nito na si Milagros Bernardino. Pero yung saan po siya nakabina ngayon? Andun nga, sa baba po. Dun sa baba. Yan, malapit lang po. Malapit. Nagpatayo siya ng parang maliit na parang barong, gano'n. Sa tulong ng pamahalang panlalawigan at ng First Spouses League of Pangasinan sa pamumuno ni First Lady Maan Gico, personal silang kinumusta at binigyan ng grocery packs, bigas at solar lanterns noong September 27. Kasama rin sa pamimigay ng tulong sina Board Member Sheila Ferrer Baniqued, Board Member Chinky Perez, Mayor Carl Christian Vega,
former City Councilor Jesus Quisong Basco, former ABC President Mickey Perez, mga barangay kagawad at ang PSWDO. Lubos ang pasasalamat ng mga biktima sa mga natanggap na tulong. Ito po, symbolizing hope po. Galing sa first spouses po, it would symbolize hope po. Meron na kayong Christmas decor sa... May Christmas decor na po kayo. Pangasinan, ang galing. Ira Gorospe, nagbabalita. Susunod, mga katutubo ng Barlo Mabini, Pangasinan, umaapila ng tulong. Yan at iba pang balita sa muling pagbabalik ng The Capitol. Umaapila ng tulong ang mga katutubo ng Barlo Mabini, Pangasinan. Matutugunan ang kanilang apila sa pamamagitan ng pagsuporta sa Christmas Lighting with a Purpose. Ang kwento hatid ni Terry Aquino. Pag-uuling ang ikinabubuhay ng ilan sa mga kababayan nating katutubo sa Barlo Mabini. Isa sa kanila, si Arlon, di tunay na pangalan. Bago pa man sumikat ang araw, akyat panaog na siya sa bundok bago marating ang ulingan. Pagdating sa lugar, agad niyang nilinis ang hinulmang lutuan ng uling. Kasunod nito ay sisigaan at papaypayan ng butas na pinapasukan ng hangin. Kabilang si Arlon sa tribong Kankanay. Ang asawa niya ay kabilang naman sa tribong Ibaloy at ngayon ay may 4 silang anak. 12 taon na silang naninirahan dito. Alam niyang bawal ang pag-uuling sa bundok, pero ito lang daw ang tanging paraan para maitaguyod ang pamilya. Paniniyak niya, wala siyang pinapatay na puno, kundi nagtatanim pa sila tulad ng mga kawayan kapag tag-ulan. Naputol, putol. Merong tutol po ulit na pauling. Gusto rin sana niyang makapagtanim ng gulay sa bundok, pero kailangan niya ng hose para sa patubig. Ang ilog kasi na pagkukuhanan sana nila ng pandilig, hindi na magamit. Natapos na ang buong araw. Sa pag-uwi ni Arlon, dala niya ang 1.5 sako ng uling. Nagkakahalaga ito ng 300 pesos. Swerte raw kung agad niya itong maibibenta. Mahina na nga ang kita, iniinda pa niya ang hindi gumagaling na sugat sa paa. Ayon sa NCIP, hindi ancestral land ang bundok na kinaruroonan ng mga katutubo. Yung mga iba, nagpapa-assist. O din, ginagawa namin yung mga documents, mga ganun lang, chine-check din, guide them kung saan sila pupunta. Ano na ang gagawin? Ano yung procedure? Tinutulungan din namin, nagre-research din kami para sa kanila. Sa huling census, nasa 57 pamilya o humigit kumulang sa 350 na individual ang naninirahan sa Barlo Mabini. Hindi natin ma-achieve yung talagang satisfied kasi
we appreciate na marami namang limitations ng government. Ang mga especially the resources. Hindi naman natin basta-basta ma-addressan lahat ng kanilang problema. But alam naman nila na mas okay sila ngayon kaysa noon. Hiling ng mga kababayan natin sa Barlumabini, sana ay mabigyan sila ng kabuhayan at serbisyong medikal. Mga kababayan, tulungan natin silang matupad ang hiling sa pamamagitan ng pagsuporta sa Christmas lighting with a purpose. Pangasinan ang galing, Terry Aquino nagbabalita. Isang swimmer mula Benalonan, Pangasinan ang hinahangaan dahil sa pamamayagpag sa malalaking kompetisyon. Sekreto raw niya ang suporta ng kanyang pamilya. May kwento si Dana Laureano. Bronze medalist si Saria sa Palarong Pambansa 2024 na ginanap sa Cebu. Aniya, bukod sa talento at angking galing, malaking tulong ang suporta sa kanya ng pamilya. Pag gusto ko na po siya, andun po sila. Like, parang encourage po nila ako na mag-swim pa kasi madami pa po ang masasalihan na events and many competitions po. Masaya din po kasi yung pinaghirapan nila po na parang nabayaran ko na lubin po sila. Mahalaga po na may malakas na support system po siya kasi mas na-challenge po siya na magsipag at magsumikap sa kanyang pagtitraining and mas na-challenge po siya na gawin yung best niya kasi alam niya po na may mga taong naniniwala at sumusuporta po sa kanya. Malaking tulong din ang suporta ng local government ng Binalonan at Pangasinan Aqua Dragon Warrior Swim Club kay Saria. And my goal is po, next Batang Pinoy this year po makapag-medal din po and to be part of the Philippine team po. Si Saria Lemon ay patunay na sa likod ng bawat matagumpay na atleta, mayroong pamilya at komunidad na nag-aalaga, sumusuporta at nagbibigay ng lakas sa bawat laban. Pangasinan, ang galing. Dana Laureano nagbabalita. At yan ang mga balitang nakalap ng inyong pinaka-aabangang The Capitol. Maraming salamat. Pangasinan, ang galing.